Nagkay na. Fish on mga kasolid. Uy, fish on. Fish on. Uy, fish on. Fish on mga kasolid oh. Fish on tayo mga kasolid. So yan, good morning mga kasolid. So ito na naman yung pinakaunang first time naman natin mag-fishing ulit ngayong bago matapos ang 2022. So tagal din natin di nakapag-fishing, almost 3 months mga kasolid. Pinakahuli natin nakapag-fishing dun sa Baler. So ito, nagkaroon tayo ng konting oras, makapag-fishing tayo. Fishing with rides tayo ngayon mga kasolid. So ang gagamitin natin para sa pamimingwit mga kasolid, yung lures. Yan, tatry tayong manghuli ng mga dalag. So tara, rides na tayo mga kasolid ng makarami tayo. At makauwi na tayo ng maaga kasi dito mamaya gagawa kami ng ring mga kasolid. Magpapatayo kami ng mini ring namin dito sa likod. Hi, say hi to camera. Hi. Hi, ang birthday niya kahapon. Oh, tatakpan. Hello. Hello. What is your name? No. No. Ayan. Maybe black coffee. Yan na, ibaril mo lang dito, ibaril mo, dali. Pakita mo dito sa ano, sa viewers, dali. Yan o. Wow. Bye bye. Ayun, may namamalimos pa sa harap. Maganda, laba, lubkilap manay. Lubkilap manay ha. Yan mga kasolid, papunta na tayo sa spot. Sa wakas, makakapag-fishing din mga kasolid. Bago man lang matapos ang 2022. May huli man o wala, may upload natin to mga kasolid para may mapanood kayo. Namimiss ko na rin. So almost 3 months na ako hindi nakapag-upload sa YouTube kasi, kaya uploadan natin ulit para hindi tayo magiba ni Lolo. Baka magiba tayo, mawalan pa tayo ng monetization sa ano, ating YouTube channel. So alagaan natin ang YouTube natin, sayang din kasi ang laki na rin ang hirap natin doon. Almost 3 years natin inalagaan yung YouTube natin. Baka mabaliwala lang, balik alingdog na naman tayo mga kasolid. So ngayon ang mangyayari mga kasolid, fishing with rides. Sasama natin si Creamy sa ating pamimingwit. Although noon pa man mga kasolid, kasama na natin siya sa pamimingwit, pero hindi siya na-cover lagi. Lagi siyang naiiwan sa mga ano, kaya ngayon kasama natin siya. So sana maging swerte sa atin tong 2023. Although swerte pa rin tayo nitong 2022 dahil nga dumating sa buhay natin si Baby Lucas. Yan, yun ang pinakamagandang gift para sa akin ni God. So sarap sa pakiramdam na magkaroon ng baby. Iligo tayo dito sa kanan mga kasolid, papunta tayo sa Tambak, Bulusan. Doon tayo kila Justin. Namimiss ko na rin yung batang yun. Lagi natin siyang kasama sa pamimingwit, pero simula nung hindi na tayo namimingwit, hindi na natin siya nakakasama. So hopefully makakita natin siya dyan sa kalsada at mayaya natin mamingwit mga kasolid. Nakakamiss din yung batang yun eh. So sa mga gustong punta dito para mamingwit mga kasolid, dito lang yun. So dalawang pinamimingwitan namin ni Justin. Dito sa bandang kanan is yung mga dalag, pero pag yan diretsong yan, yun yung mga buwan-buwan sabi nila, saka mga bear kung tawagin. Pero malayo pa yun, lalakarin mo. So dito tayo sa kanan. Ito yung sinasabi ko, bilihan ng mga solar mga kasolid, mga murang gamit. Pero mas kilala siya sa tawag na solar kasi yan, maraming bentang solar. Yan, dito yun mga kasolid. Ayan, doon tayo mamimingwit oh. So hopefully hindi tayo bawalan kasi matagal tayong hindi nakapamingwit dito sa lugar na to mga kasolid. O dito tayo, magtatry tayo dito mga kasolid. Naku mga kasolid, medyo minalas tayo. Kasi nga kanina nahuli ko na, napakalaki. Hindi natin lang nakuha ng camera dahil nga hindi natin dala yung para sa mount ng ano, ng GoPro para sa ulo. Alam naman mamimingwit tayo na naka-helmet, di sobrang napakainit. So yan, sayang yung nahuli natin, nakawala. So ang gagawin na lang natin, babalik na lang tayo siguro. Kung hindi mamaya, bukas na lang kasi may gagawin pa tayo sa bahay. Gagawin pa natin yung ring
magwi-welding tayo. So nakausap ko pala yung lolo ni Justin, nandun siya mga kasolid, namimingwit pala si Justin doon sa pinamimingwitan namin doon sa may malalaking tilapia. So yan, bali mga kasolid, andito na ako sa bahay. So ito na yung nadatnan natin na ginawa na ni Ardel. Ano, so bali siya ang kasama ko ngayong magwi-welding dito sa ginagawang board. Yun. Ayan, so kunting update lang muna mga kasolid. So bali ito na yung nagawa namin. So kasama kong gumagawa yan si Clinton. Yan, tinuturoan natin si ano, kasi pumapasok pala to sa ano. So kung ano yung natutunan natin sa Japan at saka sa Taiwan, tinuturo ko lang sa kanila mga kasolid. So ito update dun sa ginagawa naming ring kahapon. So ito bali ito lang nga natapos kagabi dahil yan medyo wala na tayong ilaw. Yan, tinutuloy na nila yung pagsasemento sa court mga kasolid. Yan, pinagtutulungan na nila. Tutuloy natin yung pagpipishing natin. Ayun si Mark, oh. Mark, Shout out. yun. So yun mga kasolid, tara na. Iayusin lang natin itong gamit natin at makapunta na tayo dun. Mabanggit ako ng ulamin natin. Tilapia. Sige. So update ko na lang kayo. Nandun na ako sa tulay kung saan kami mamimingwit ni Justin. So yun na mga kasolid, papunta na kami sa spot ni Justin. So back to reality na naman kami ni Justin. Back to basic na pamimingwit mga kasolid. So mamimingwit lang tayo ngayon ng tilapia ng buhay mo. Uy, fish on. Malaki to, mga kasolid oh. Uy, malaki. Nice Justin. Nice, oh. Fish on. Nagirag kayo na. Fish on, mga kasolid. Uy, saan nakuha lang. Ay, ang dami na rin, oh. Grabe naman, solid, oh. Ayos. Mga ilang peraso na to, eh. Mga ano to, 15 ano. Dami, no. Ayos. Galing. Fish on. Fish on, good size. Oh. Fish on. Naka 1, 2, 3, 4, 5. Naka-7 na tayo mga kasolid, oh. Good size. Uy, fish on. Fish on. Uy, fish on. Sa wakas naka-fish on rin, oh. Tayo mga kasolid, oh. Oh. Basic. Basic. Fish on mga kasolid, oh. Fish on. Fish on tayo mga kasolid. Buti tayo hindi naalis. Tingnan, muntik ka na mga tanggal, oh. Ayos. Ang dami na huli, ah. Yan, oh. Bebenta mo rin to, no? Para may pambili ng laruan, no? Ayun, yeah, patingin nga ako dito, ibuhos mo nga. Ayan, oh. Dami niya na rin nahuli mga kasolid. Pambenta, lalaki rin, oh. Nice. Yan, oh. Wala pang isang oras na mimingwit yan. Galing talaga ni JR, oh. Wow. Ayos, pambenta yan, oh. Ayos. Sige, uwi ka na para mabenta mo na, no? So, susunod ulit, ha. Yan, kapatid pala ni Justin yan. Eh, ganyan sila, magkakapatid. Pag nanguhuli sila ng mga isda para may ibenta sila. Fish on mga kasolid. Yan, ayan, oh. Fish on din siya, oh. Basic, oh. Ayos, ayos, ayos. So, yun mga kasolid, tapos na kami mamingwit ni Justin. So yung bali yung mga nahuli namin, pinauwi na lang namin sa isang kasama namin para may ibenta niya. Meron silang pera sa ano. Si Justin naman, okay lang daw sa kanya na walang mabenta ngayon kasi namimiss niya lang daw mamingwit. Kaya ayan, binigay na namin yung huli namin. Magpakita ka Justin sa camera. Ayan, oh. Shout out. So cellphone pala yung gamit natin mga kasolid. Dahil itong camera natin, GoPro natin, liga dito. Dahil yung camera natin, itong GoPro natin nalobat, kaya ang gamit natin ngayon cellphone ko, eh hindi tayo nakapagdala ng extra battery natin. So yan mga kasolid, pauwi na kami. So kita-kits na lang kami ulit ni Justin next year dahil ngayon araw natin is 31. So happy new year sa ating lahat. So kita-kits na lang ulit next year mga kasolid. God bless sa ating lahat. Paalam. Pakita mo na Justin. Yan, see you next year. See you next year. Paalam.